Hello mga kabay! It's me, Aris1 TV. Welcome back sa aking channel. Ngayon, meron naman akong ituturo sa inyo kasi may nagtanong sa akin kung paano mag-uninstall ng isang application sa cellphone or sa Android phone. Pero bago ko ito ipagpatuloy, ito nga pala ang aking channel, Aris1 TV. At kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe at pindutin ang notification bell para ma-notify ka kung sakaling meron akong mga bagong video na i-upload. So itong aking channel mga kabay, meron akong mga Bisaya tutorial. At kung gusto nyo, iskan-iskan nyo lang itong mga video. Baka sakaling meron kayong magustuhan na panoorin. So, ito na ang aking sinasabi sa inyo. So, mga kabay, paalala lang, kung nag-install kayo ng isang application, at kung balak nyo na mag-uninstall kayo or tanggalin ninyo ang isang application sa inyong phone, kailangan ito ang gagawin mo para ma-safe ang pag-uninstall ng isang application sa inyong phone. Kailangan mo itong gagawin para walang mga data na matira sa isang application. Lalo na kapag ang isang application ay nag-involve na sa inyong personal information, so kailangan yan ma-erase lahat, ma-clear lahat ang data bago mo ito ma-uninstall. At itong paraan kung paano mag-uninstall ay hindi tayo gumamit ng anumang application. So, dito lang tayo sa settings ng ating cellphone. So, ayan, pindutin nyo lang ang settings sa inyong cellphone. Hanapin nyo lang ang settings sa inyong cellphone. At scroll down kayo. So, dito, hanapin nyo ang applications and permissions. Pindutin nyo ito. Pagkatapos, application manager. At dito, antayin nyo lang lumabas lahat ang mga naka-install sa cellphone mo. At dito, hahanapin mo ang application na gusto nyong i-uninstall or tanggalin sa inyong cellphone. So dito, magtanggal ako ng isang application dito para lang ituturo ko sa inyo. So ayan itong games ko. Ayan. So mga kabay, kung ang isang application mga kabay, kung nagamit nyo na, ay automatic makokollect ang kanyang data. So, kailangan natin na i-clear muna ang data na yan bago mo i-uninstall ang isang application para wala na silang makokollect na data galing sa inyo. Okay, nakuha nyo na ba mga kabay? So, ayan. Pagkatapos nyo yang na-clear lahat ng mga data, so yun na, proceed na kayo doon sa pag-uninstall ng isang application. So itong paraan na ito ay pinaka-safe na pag-uninstall ng application kasi wala nang mga data na halimbawa, personal information yun na nakalagay doon sa isang application. So mga kabay, kung hindi pa nyo na-gets, recap muna tayo. Una, punta kayo sa settings. Okay. Pangalawa, applications and permissions. Pangatlo, application manager. Pang-apat, hanapin nyo dito ang application na gusto mong tanggalin. So, pagkatapos, itong internal storage niya, kailangan mo i-clear. So, ayan, i-clear mo ito. Clear mo lahat itong nagamit mong data sa application na yan. At, yun na ang time na i-uninstall mo ang isang application. At yun lang mga kabay, sana nakuha niyo ang aking itinuro sa inyo ngayon. At sa nag-request,
Ma'am, ito na ang sagot sa inyong katanungan at sana nakuha mo ang aking tutorial ngayon kung paano mag-uninstall ng isang application sa Android phone o sa cellphone. So thank you mga kabay for watching and God bless!